boil po ang ating puto de leche. Perfect ang leche flan. Pero ang puto parang pandesal. Guys, dito tayo ngayon para i-judge ang puto, tawag nito, puto na may leche flan. Puto de leche. Puto de leche by Pame. So, I'm ready to judge kahit hindi ako judge. Bawal judgmental. Okay. Itong maliit na lang kunin ko ba? Ito, maliit. Kainin ko na. Masarap. Masarap yung leche flan. Perfect pagkaluto yung leche flan. Perfect yung kulay, yellow. Yung puto, sabi nila matigas daw. Pero, kung ako yung tatanungin, gusto ko yung ganitong puto katigas. Gusto ko yung ganitong texture ng puto. Hindi yung super lambot. Para sa akin, this is the perfect puto. Dinuguan na lang ko lang. Wala na akong babaguhin sa puto ko to. Ito yung walang ano. Hey guys, that's it for tonight. Thank you for watching as always. And busog na busog ako. Kailangan ko ma-exercise. Ang dami ko nakain puto, mga 4 yata. So, sa susunod ulit. And sa mga hindi pa na-subscribe, please subscribe.
for more cooking show. Babush!